nung nasa Vegas kami, so nagbiyahe kami ng Vegas Thursday at umuwi din kami ng Saturday kahapon at meron lang kami pinuntahang importanteng tao doon. Kasama yung father-in-law ko, tapos yung ibang relatives na rin. At ayun, saglit lang. Ngayon hindi sumama yung mga bata kasi may mga kanya-kanyang lakad na malalaki na eh. Kaya katulad niya, pag malalaki na mga bata, medyo bibihira na lang ang nakakasama sa inyo. May kanya-kanya na silang lakad, yung iba may trabaho naman kasi. Dati, last year tsaka yung mga nakarang panahon, halos may mga activities yan kasi nung growing up pa yung mga bata nung may mga basketball tournament sila sa Vegas, kasama yung mga team nila, ang dami nila, di ba? Dami mga activities yan. So sa isang taon siguro sabihin natin na ilan ba? 4 to 5 times. 4 to 5 times pumupunta kami sa Vegas in a year. Or mga ganon, 3, 4 to 5 times sa isang taon. So every year yan, pumupunta kami sa Vegas. Pero ako lang naman pumupunta lang naman doon para mag video at doon sa Fremont, yung mga doon. Hindi na ako nagpunta nung medyo malayo sa usually sa Golden Nuggets ako Yun ang gusto ko kasi pagbaba mo nandun na yung favorite na area ko. Hindi na parang tinamad na ako nung nandun. Doon na lang ako sa area ng harap ng Villaggio, Caesars Palace. Doon lang sa area na. Doon lang ako nag-video. So yun, da-download ko mamaya para makita nyo rin. So ayun, yung pagpunta namin ng Vegas, napakaliit na panahon. Hindi naman kami talaga nagbabaw, hindi naman talaga ako nagsusugal. At dati pag pupunta kami, doon kami sa South Point. Maganda kasi ang South Point pag marami kayo, may pamilya, grupo kayo, meron doon pwede kang magluto doon, may gym doon, may pool. Maganda before ka pumunta ng makarating ng pinaka-main na yung sa Vegas. Siguro mga 20 minutes, 15 to 20 minutes away sa South Point. Maganda doon, pwede kang magluto. In a quarter mile, take exit 38 for Flamingo Road. Nakasino, balay. Unahan tayo. Okay, bago gamitin ang room. Ayan. Bago gamitin ang room. Ayan. Lysol.
Oh, that was it. That's it. I want it to be romantic. Okay. Huh? We want to go walk around. No, I'm gonna drink. In the room. I have a goat meat. Where are you going to go drink? It's at the room. In the room? Yeah, you wanna go? Yeah. That's Cuervo. Shit, really? Hard drink. You're going to sleep good tonight? Yeah. Someone wait for you to sleep? Yeah, wake me up at 12. Oh my god. Leave you. The dresses they were wearing, I was like, What do you say? Yes. hey, Las Vegas. What's the Viva difference between Las Vegas. the previous years? The difference. The difference is there's no one here. No one here. Hardly anybody. Less crowded. Yeah.
Nice. Dito kami kumain.
Believe on the Lord. Tayin natin yung dito. What is it? Christ, brother. Oh, yeah, that's right, bro. That's right. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt You shall be saved. Amen. Bless you, bro. God bless you. Nice. Message here. Tagal ah. So, iniintay ko lang itong ano. Pati yung cellphone ko sila. Okay na. Hello, brother. Hi. Hey, what's Hi. up, brother? Good. Before I'm gonna close my vlog, any message? Good message from you? Good message. Yes. Salvation is at hand. We must repent of our sins because the time is near, and all we have to do is ask for forgiveness of our sins. We repent and believe that Jesus Christ is Lord, that He was risen on the third day, and thou shalt be saved. And then seek Him, read the Word. Amen. All right, brother. God bless you, bro. God bless you, brother. Take care, okay? Natin. So, tayo sa Manila.
Oh, we tried this one, right? Yeah, we tried it. Here. Yeah. What's up? Yeah, we tried it. When? Yeah, with Doris. With who? With Doris. Oh, really? We go here in the morning. It's tobacco. Hours when they clean. Nasa bus na ba? What? Wow. Okay. Believe in the Lord. Tayo natin yung dito. What is it? Believe on the Lord. Yeah, that's right, bro. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Bless you, bro. Bless you. Nice. Message there. Maganda. Hinihintay ko lang itong pati yung cellphone ko sira. Hintayin natin dito. Hello, brother. Hi.
Hey, what's up? Good. Before I'm gonna close my vlog, any message? Good message from you? Good message. Yeah. Yes. While salvation is at hand, we must repent of our sins because the time is near, and all we have to do is ask for forgiveness of our sins. We repent and believe that Jesus Christ is Lord, that He was risen on the third day, and thou shalt be saved. Then seek Him, read the Word. Amen. All right, brother. God bless you, bro. God bless you, brother. Take care, okay? Sabi na at matutulog na. All right, brother. Thank you.
Dad, hindi ka nagre-record? Ha? Hindi ka nagre-record? Ha? Nagre-record? GoPro yan. Ano ba GoPro? I-edit ko sa ano. Hindi, ano siya? Ha? Walang sound? Hmm? Dito na kami. What's your name? Hello. Stitchy? Oh, hello.